ang gusto nyong tahakin is related sa technology at sa computer. So, itik natin ang ICT. But again, kahit TVL kayo at after makagraduate, nag-decide kayo na, gusto kong mag-college pala. So, pwede pa rin yun. Okay? So, sa ICT strand, ini-equip ang mga graduates dito na magkaroon kaagad ng skills na magagamit nila sa pagtatrabaho. Ano yung mga pwede nyong matutunan kapag nag-take kayo ng ICT? So, yung mga pwede nating mapag-aralan at matutunan is writing computer programs, illustrating and designing websites, computer system servicing, yung pagbubuo at paggawa at pag-maintain ng computers, technical drafting, animation, Java programming, medical transcription, at saka telecom installation. So, ito yung mga specialization na maaari ninyong specialize pag kayo ay nag-ICT. So, balik tayo. Halimbawa, nag-decide kayo na, gusto ko mag-college. Dahil meron ka ng mga ganitong technical skills, especially sa programming, mapapansin nyo may programming tayo dito, so prepared ka na pagpunta sa college kung ang kukuhanin mo is computer-related course, katulad din ng computer science, BSIT, computer engineering, and BSIT kasi yung mga yon, may programming din kasi yung mga yon, yung mga courses na yon. So, at least may technical skills ka na at prepared ka na pagpunta mo ng college. Ang isa sa mga tanong namin na nare-receive from our channel at saka sa Facebook page namin is nalilito sila about sa STEM at saka sa ICT. Kasi kung ang pagpili kasi ng strand at saka yung track na kukuhanin ninyo is based sa kung ano yung gusto mong maging goal pagpunta mo sa college at after makagraduate ng college. So, halimbawa, ako gusto ko na maging programmer. Ang pwede mo kuhanin is mag-ICT ka under TVL and then ipagpatuloy mo siya sa college kasi meron ka ng technical skills in programming na magagamit mo kung i-enroll mo ang BSIT naman. Kasi kung i-compare natin ang curriculum ng computer science, computer engineering, BSIT, sa BSIT, ang BSIT is more on sa technology applications. Kaya makaka-encounter kayo sa BSIT ng maraming programming, mga animation, graphics, yung mga application ng technology. So, mas maganda at mas align kung ICT and then BSIT. Compared naman sa computer science at computer engineering na maraming math at maraming physics, maraming general sciences na subjects na may encounter ninyo. So, I suggest STEM ang kuhanin ninyo. Okay? So, sa